Are you ready to be a legend? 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 MLC will give you a chance sa lahat ng Filipino players to show their skill as an ML player. Dati napapanood mo lang ang mga pro teams at streamers, but now, You guys have a chance to challenge them. At na mapatunayan na kayong sarili as an ML player champion. This July, instead of watching your idols, kayo naman ang papanoorin nila. And this is your chance to challenge and beat a pro Register now. and be one of the Biggest names In the world of Mobile Legends. So yo mga kapatid natin guys, hello sa inyo. So nandito tayo ngayon sa BGC. Kita nyo naman, iba na tayo dito guys. So nandito ako kasi ako yung magiging technical director ng isang gaganapin na tournament ng Mobile Legends. Naghahanap ka ba ng mga stream graphics or mga stream design para mag-step up ang iyong live streaming? Para magkaroon ka ng mga animated background, animated overlay, any animated and sound panel mga kapatid lang lahat ay high quality. So saktong-sakto ka dahil this video is sponsored by Own.tv. Own.tv, it's a one-stop shop mall para sa lahat ng mga content creator at mga streamers. So simple lang, search mo lang ang overlay and matadirect ka na sa window na to at ipapakita na sa'yo ng Own.tv ang mga meron silang design. Lahat ng yan is high quality at animated. At hindi lang yan, meron din sila mga sound alert, webcam overlay, stinger or scene transition, anything na kailangan mo sa iyong live streaming layout or design ay nandito sa Own.tv. Once you purchase, may option ka na single pack or a package. Pero mas recommended na bilhin ninyo ang package dahil kompleto na to. Meron na kayong new panels with a new high quality sound alerts, scene transition, and mga animated overlay like animated webcam overlay, animated post banner, animated starting banner, animated ending banner. So ang lahat ng yan guys, it's lahat animated at talagang high quality resolution yan. So simple lang pumunta dyan mga kapatid, lalabas dyan sa screen www.own.gg/boss_Lucio or nasa description box. So mga kapatid natin, lahat ng bibili nyo dyan ay pwede pang magkaroon ng 50% discount once na i-apply ninyo sa inyong mga coupon code ang word na Lucio. So importante yun mga kapatid para maka-discount kayo ng 50% off dahil yung mga premium design dito ay umaabot ng 2,000 pesos. Yun na po yung package. Pero again, if gamitin nyo po yung coupon code na Lucio, magiging almost 1,000 pesos na lang siya. Sulit, di ba? Naka 50% off ka na, gumanda pa ang live streaming mo. So ano ba yung technical director? So technical director guys, siya yung nasa likod ng live streaming ng isang event. Okay? Kung ila-live yung isang event mga kapatid, may mga nag-a-assist doon sa lower, mga nag-aayos noon at ako yon guys. So ngayon, itutur ko kayo dito kung bakit lagi tayong maaga nagigising ngayon at bakit tayo lagi nga pumupuntang BGC at nakikita nyo nga sa live stream ko, sinasabi kong mag-e-end live na tayo kasi guys, pupunta pa ako ng BGC. So yun nga guys, eto na, papakita ko sa inyo ano nga ba yung tournament na ito at abangan nyo sa bandang dulo guys kasi pwede kayong sumali dito, amateur, pro, semi-pro or semi-amateur, anything mga kapatid po pwede kayo sumali kasi maraming teams yung kailangan dito. So mamaya sasabihin ko sa inyo lahat yan. So yan mga kapatid natin, makikita nyo na dito yung mga ilaw. Dito guys ang setup nandun. Pero mamaya tayo pupunta doon. Tama na natin yung mga kasama ko dito. So yun sila. So ito yung mga boss ko. Ayan mga boss. Mga boss, hello po mga boss. So sila guys yung mga nag-aayos ng graphics, nagmamanage ng event or kayo sila yung nag-organize ng event mga kapatid. Ako ano lang ako, sa live streaming lang ako kung paano papaandarin yung live streaming. Pero yung the whole event, sila yon. Ayan si Boss Ark. Boss Ark. Ayan sila. Si Sir, siya yung gumagawa ng natin, ng mga graphics pagdating sa mga edit. Ayan. Si Sir CJ. Tapos si Ma'am. Yan, si Ma'am Syra. Yan, si Ma'am Syra. Pink, orange, ombre yung buhok. Ayan. So, dito kami nagmi-meeting. Dito yung meeting namin. Pa nag-uusap-usap. Nandun sa mismong labas yung studio. Pero kasi wala pa yung stage backdrop, guys. Wala pa yung pwesto ng caster. Kung saan nakapwesto yung host. So, mamaya papakita ko sa inyo. Pero for sure, hindi nyo pa siya ma-imagine. Siguro gagawa tayo ng part 2 nito. So, ngayon, yung video
video na to, ang gusto ko lang talaga sa inyo ipakita is yung paano ko ginawa yung dun sa aking gagamiting PC dito. Kung paano ko napag-sync lahat yun kasi guys, nakakabaliw talaga siya sa umpisa. Lalo na kung walang alam. So gusto ko lang din kayo magkaroon ng idea kung paano gawin yon and papakita ko sa inyo. But first guys, ito muna yung pinakapwesto ng caster. Ayan, kita nyo naman may mga ilaw. So ito, camera. So yung ginamit naming camera dito, it's a Sony 6000. Ayan, Alpha series yan. And dito sa kabila, it's a Sony camera rin. The Sony A5100. Sa mga nagtatanong sa akin guys, this camera sobrang mura na lang. Ito yung gamit ni Doggy na camera guys. Makakabili kayo nito second hand 15,000, 10,000. Swerte na kayo kung makabili kayo 10,000. Pero more or less 15,000 na lang tong camera na to at good na good to for live streaming. Sobra. Sony A5100. So yun mga kapatid natin, dalawang camera dito para sa caster and then isang camera para sa host. Ito yung gagamitin nila. Ito yung napili nila guys, the Canon. So hindi ko alam kung anong Canon siya, basta Canon siya guys. Ito yung gagamitin sa host and tatlong camera yan. So ngayon, Boss Lucio, paano yan magko-connect sa isang PC? Tatlong camera yan. So guys, ito papakita ko sa inyo. Pupunta na tayo dun sa ating PC. So ito, makikita nyo dito, dalawang PC ang meron. Okay? As in, dalawang system unit. Ito ay naka-RTX. Basta mataas yung specs na ito. Kasi dito natin i-run yung games na Mobile Legend kasi mataas yung specs na ito. And then yung isang PC natin, medyo mataas din naman. Naka-RTX 20 series yan and naka 10th generation na Intel. So okay, pares okay. And then yung isang PC is yung ating live streaming PC. Kung makikita nyo dito, ito yung ating Mobile Legend. Tapos ito, meron akong tatlong monitors dito. So yung isang monitor ko is for my OBS. And then itong isang monitor, kahit ano, kung anong mga edit ang gagawin ko, basta may extra monitor ako lagi para sa mga idadagdag doon sa ating OBS. And then this monitor, hindi to nakakonect sa PC. So nandito ngayon yung ating camera. So kung titingnan nyo guys, yan, ito yung camera 3. Tapos pwede siya mag-switch sa camera 1. So yung camera 2 natin hindi pa umaandar kasi wala pang dami battery. So this is the Blackmagic Atem Mini. So dalawang klase ito, may Atem Mini Pro pero yung Atem Mini na lang yung pinabili ko sa kanila kasi sobrang laking diferensya nung presyo and same lang naman yung features na makukuha natin. So guys, itong Atem Mini, ito yung camera switcher. So kaya na itong bumasa ng apat na camera. Tatlong camera lang ginamit ko. So that's the 1, 2, 3. So magsuswitch na siya na magsuswitch and marami pang features yan. Mga fade in, fade out, mix na everything, kahit anong mga transition nandito na rin. And meron na rin tong sound card. Kung gusto mong gamitin na nandito na rin yung microphone mo, nandito yung mic 1 and mic 2. Pero hindi siya advisable kasi yung Atem Mini, hindi siya lang nakafocus sa audio. So hindi nila masyadong na-improve yung audio. Pero okay naman, mapagtsatsagaan naman. Pero kung gusto nyo talaga magkaroon ng studio quality na audio, kailangan nyo bilhin ito. So ito yung audio interface na gagamitin if gagamit tayo ng condenser mic. Pero hindi condenser mic ang gagamitin natin. Ito ang gagamitin ng mga caster. So this is the Logitech X Pro. So mapapansin nyo, headphone microphone lang yung gamit. So dahil headphone microphone yan, ganito lang ang connector niyan. Hindi siya XLR cable. So ngayon mga kapatid, paano siya gagana sa ating PC? So kailangan natin ng sound card and then this is the PreSonus Monitoring Studio. So medyo pricey rin ito. It's around 19,000. Itong Atem Mini, more or less 25. Yeah, ganun yan. And this is the sound card para dun sa ating microphone. Kung makikita nyo dito, pinaghiwalay ko yung mic. Nandito nakakabit yung mic at dito nakakabit yung audio. So this Monitoring Studio po pwede kung marinig yung mga sinasabi nila habang nandito ako sa pwesto na to. And po pwede ko rin silang kausapin kahit nasan sila. Basta suot nila yung headphone nila, pwede ko silang kausapin. Example, pinakalimutan silang sabihin, yung mga sponsor, hindi nila nasabi. Siyempre, ang pangit naman kung bigla natin papasukin yung caster din guys or kung sino man host ang nakatutok sa kanya yung camera, bigla tayong sisingit, diba? So yun yung purpose ng monitoring station. So if ever may nakalimutan sila, then naka-plug in lang sa tenga nila yung mga earbuds or headphone. Kunyari, Boss Lucio nakalimutan yung shoutout si ganito, si ganito. So ngayon guys, hindi sila masyado may interrupt and then na yun, magkaka-hint na okay, sige, shoutout namin sa next na sasabihin namin. Parang gano'n, diba? Yan yung purpose ng monitoring station. So yan, may talk siya dito. Once na pindutin ko yung talk, automatic na yan na lahat ng lalabas na boses dito maririnig ng mga headphone na nakakabit. So tatlong headphone yung nakakabit. So yung mga yan is nakakonect dito sa PC na ito. So itong PC na to, running is OBS and then ito na siya sa OBS and makikita nyo, iba-iba yung nakalagay, mic, lapel, nilalagyan ko lahat ng name para hindi ako malito. Gaming PC, so yun yung PC na yun, yung audio nun, and the desktop audio. And syempre, this is the Stream Deck para hindi tayo masyadong mahirapan sa mga switching na nangyayari, yung scene and everything para pinipindot ko na lang. So ito yung sample na layout ngayon pero hindi pa to final, sample pa lang yan. And yung stinger namin o yung transition wala
pa. So this is the commercial scene. So dito lalabas yung mga video ng mga sponsor and everything. So sa ngayon yan lang muna. So again, itong PC na to, ang gagawin nito, it's Mobile Legend lang. Hindi to pwedeng may gawin na iba para hindi siya magkaroon ng problema, hindi magkaroon ng problema sa game, di ba? Actually, pwede naman gamitin phone lang. So, Boss Lucio, ba't ang social nyo, PC pa yung gamit nyo? Pwede mang phone lang. So guys, kasi may extra PC naman, bakit hindi PC? At mas okay, kasi pag phone, pwede tayong maka-encounter ng mga lag and everything, syempre, and may mga nagte-text, tumatawag, lalo na pag tournament guys, mahabang oras yung kailangan na naglalaro. So pag PC guys, nandyan lang siya. Steady lang yung game. So, yun yung buong pwesto ko. Nandun lang ako and then nandito yung mga caster. And dito sa room na to, nandito yung host. Dito yung plano ilagay. Yan, dito siya. Tapos naka-green screen to guys. Green screen to. So, yun lang yung mga meron dito sa pinupuntahan ko sa BGC guys. At yung inaayos ko, talagang sa umpisa medyo nahirapan talaga ako guys. Medyo nahirapan lang ako kasi guys, it's a multiple audio and a multiple camera. Pero nung nabili na yung mga equipment, hindi na ako naging ganun problema kasi guys, nandiyan na equipment. Normally kasi kaya lang naman tayo nahihirapan mag-setup kasi kulang tayo ng resources. So dahil nabili naman lahat ng mga sinabi ko guys, so madadalian na ako paano ayusin at i-sync lahat guys para magkaroon ng magandang production. So ngayon mga kapatid natin, siguro gagawa ko ng part 2 nito para makita ninyo guys yung backstage talaga. I mean yung behind the scene kung paano yung nangyayari sa isang tournament. Lalo na guys, medyo kilalang mga shoutcaster yung mga in-invite dito sa tournament na to. Maraming may pro team din guys, abangan niyo yun. So hindi ko muna sasabihin dito, basta may pro team na sa MPL yon guys, silang dalawang team. And then may iba, may mga amateur, may mga streamer, and ang daming ang mga nag-promote na itong tournament na to. So sabi ko kanina guys, kung gusto niyo sumali sa tournament na to po, pwede po. Lalo na guys sa streamer bracket po, pwede kayong mag-apply doon. Pwede kayong mag-send ng registration nyo. So ilalagay ko na lang po dyan sa description box mga kapatid natin yung kanilang link para nga diretso na kayo sa registration nila. Again po, pwedeng sumali dito ang amateur, streamer, semi-amateur, or semi-pro guys, or and pro. Kung may mga pro pang iba na gusto sumali po, pwedeng sumali dyan guys. Basta yung pro division natin mga kapatid, it's ang sure dyan, 2 MPL team. And yung iba guys, kung may mga experience kayo sa tournament, so pwedeng masabing pro na rin yun, pero underground kasi yun guys. So pwede kayo sumali sa semi-pro, and then pilitin nyo manalo doon, pumilit kayong pumasok ng top 8 or top 4 para makalaban ninyo guys yung 2 MPL team. And mga kapatid, malaki ang prize pool dito. So guys, check nyo na lang yung description box. Nandyan po yung link nila. Makita nyo po yung full detail dyan kung magkano yung premyo and everything guys. So ako, magtatrabaho muna ako. Ayusin ko muna lahat ng mga dapat ayusin doon. Kasi guys, almost patapos na. Ang kulang na lang talaga guys is yung mga stage and everything and green screen. So yun lang mga kapatid. Kung ikaw ay bago dito, syempre wag mong kalimutan mag-like, share, and comment, and subscribe at yung maliit na bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Again mga kapatid, I'm Luis Teves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!